Patay ang isang motorcycle rider habang sugatan naman ang tricycle driver at ang isang pasahero nito matapos na magkasalpukan sa barangay Bibingkahan, Sorsogon City bandang alas 5 ng madaling araw kahapon, November 17. Kinilala ang nasawi ng isang 29 anyos na lalaki mula Misamis Occidental na kasalukuyang naninirahan sa nasabing barangay at nagtatrabaho bilang construction worker. Batay sa investigasyon ng Sorsogon City Police Station, magkasalungat na binabagtas ng dalawang sasakyan ang kalsada nang sakupin ng motorsiklo ang linya ng tricycle na nauwi sa kanilang pagkakadisgrasya. Agad naman silang isinugod sa pinakamalapit na ospital ngunit pagsapit ng hapon ay binawian rin ng buhay ang motorcycle rider. Base po sa initial investigation namin at base na rin po sa pagtatanong-tanong namin sa area is yung motor at saka yung tricycle is same traversing in a opposite direction. Bali ito po itong motor is from Bibingkahan going to Sorsogon downtown. Itong tricycle naman po is from Sorsogon downtown going to Barangay Bibingkahan. Pagdating nga po nila dito sa area ng pinangyarihan is based na sa namin nakandak is nag-encroach itong motorcycle. Kaya bumangga dito sa sasalubong yung tricycle. Sa ano po naman namin, sa area po namin is parang pa-curve po siya, pa-curve area. Saka hindi na masyadong pero well-lighted naman yung area. Ang ano lang namin dun is narrow passage, saka is sabi ko nga po is kurbada. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima na ngayon ay bumabiyahe pa lamang patungo sa naturang probinsya. Wala pa naman puro pag-uusap yung dalawang panig kasi po yung nakakausap namin yung pamilya nitong driver ng motorsiklo is papunta pa lang po dito sa Sorsogon at nasa biyahe na daw po sila galing Misamis Occidental. Galing pa po sila dito, papunta pa lang dito po. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga motorista na ugaliing magdoble ingat sa pagmamaneho para makaiwas sa disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.